hindi pinalampas ng mga minero ang small-scale mining summit na isinagawa sa Kapitol ng Benguet. Dito tinalakay ang mga bagong batas sa pagmimina at revised environment code. Mining is considered as one of the major industries in the province of Benguet aside from the agriculture and... Ay, ang pinaka-target ma'am yung is yung to be updated yung mga current laws natin, especially yung bagong revised environmental code ng province of Benguet, kasi yun ang pinaka-very important provision dito. Isa sa mga ipinakilala sa summit ay ang Indigenous People Special Mining Permit. Ito ay nagbibigay karapatan sa mga miyembro ng indigenous tribe na gamitin at pakinabangan ang mga nakapaloob sa kanilang ancestral domain. Indigenous People's Special Mining Permit ay wala sa naunang Environment Code. Ngayon lang po nakapaloob yung provisions na yon sa revise. Wala sa naunang Environment Code. Ayon kay Alfred, bukod sa mga updates tungkol sa mga regulasyon sa pagmimina, importante ito kasi dito kami nagtitipon-tipon from different mining sites, miners with government officials. So sa mga forum na babanggit yung mga problema na pwedeng i-address ng gobyerno. At saka kung ano din yung mga makabagong policy na dapat sundin yung grassroots na mga minero sa baba. Upang makakuha ng permit, kailangan lang daw na magtungo sa Provincial Environment and Natural Resources para sa processing ng mga papeles. Inaasahang sa susunod na pagtitipon ay kasali na ang mga large-scale mining sa Benguet. Lizelle Bulahaw para sa Luzon Headlines.